Okay, karo magsubsubli kami. Ayan, at dati contestant dito ro mo kalaban ng masapol ako nga dati winner tatan. So automatic nga isunan no kati mga ba kuno awanti humamon kanya na. Ayan. From Santiago City po, iti first contestant ito. Mga kumansyon, alas 2. Kabarbari ka sa bangpot, kada kita nagpa-schedule. Especially di kita Garanyag High School. Nga imat matunan ni Dr. Adriano. G. Sabado birthday itata. Ayan, isunod natin ng i-promise. Nga no awang kanot, o mga contestant na, ay kathandan to pulos makarecordingan di jay FDD Studio. Awanton, iti panglabandan, iti kalasag, jingle, ano pa di jay, watch jingle, dagita pa haikat. Isong dagitay schools apo nga mangipakatulot ti representative na ikat at chance na apo nga makapag-recording, makipag-areglo kada kami for their competitions ta. Sa balimutan ti jingle competitions iti high school puro mo na recorded iti jingle dan. Okay nga rod ko natin, good PM mga idol, Kuya June and ading amak, greet kuman aming family, ordinaryo, dito'y Villa Sanchez, San Guillermo, Isabela, at Pagaduan family, dyan po sa Ramon. Ken aming ading dingag, dito'y Ayan May, request man Kuya, dito'y Bulan. More power po, God bless, and from Donna San Antonio ng Villa Sanchez, San Guillermo, Isabela, dita. Ayan, ornusin na pa lang nga po, dito technician tayo, no kasano nga maiserek dito minus 1 na dito'y. Ang damot tiwar na kiti ang duwan sa mga kilometro kaado kaatid daw. Apo napanan ni Jan Margan kat katungtungan na ti long distance DJ inyangkas na iti na minsan. Anyway, thank you very much ading Michelle na nagpig sa kanon iti signal iti IFM DJ Planas Ramon Isabela as well as the other parts of Ramon. In fact DJ Villa Beltran nagkwada na po nag-report na kada kami nga napintas kano di Jayen. Ayan. And adupay iti kayat na nga sumali apo dito'y ito'y contest tayo nga mahandamot nga awan na pa mat. Ayan. At iti grupo of musicians nga kaya na kumanta dito'y makilaban. Maumantayin to. Makilaban is na dinanugan mo. Sa dinanugan nga talaga. Iti cash prize po is 10,000 pesos for the grand prize and a recording contract for the Duo production. Talaga nga napintaas. Apo. Hangko pa amon lumdumot di manang kutot Okay, kadagiti online mo apo. Ako makita. Sirre po mambed at Facebook Live mi. Barbaring no baka na maliwayan mi ka. Ayan. Madiag parang kanyag. Ayan. So good afternoon. Kadagiti manarimaan pa lang din kada kami. Divina Dumlao Miguel, gandang tanghali ading June, mabaling nga kantaan nyo datay si Siwat timanang mo Divina Miguel, salamat ading ko na kini El Santos Kilnat na imbagang oras yung mga idol Kilnat ko na Kilnat, you see, it's Q-U-I-L-N-A-T Kilnat nga talaga. Naipag-aras yung mga idol pa hikablao man iinsang ko nga Richard Santos dito San Andres Cabatuan sangsangpot na anapan nagtabukol sa Jai Karayan. Sir, pa-request man datay si Siwit. Thanks and God bless. Apo talaga nga nagkado iti good afternoon kini apalayan Vicky Pasyon. Apo iti former director ti Jet Montessori School inyawat na mo tante responsibilidad kini Sir Georgian. Ayan. Jenny Melchor, kompleto ti aldaw ko basta mga go dagita kan tayo Kuya June and ading JM. Aloha nangag ni uncle mo amak nakariing nga dagos permi nga nagmayata namurmarayan ni uncle mo Elmer mahalo yan agawit at December di ba? Wow. Maya ibaga mo niya sa sisaka mo amam tagiti nga pagayam tayo ko talagang handa makalipat ka data they are so generous apo agyaman danto tirantak talaga ti Jay ana J. Biskaya J. Balayda nabati J. Bimpok ini apo nga kakulkulay na da ito organ one
O, adya laki iti mo ito, hindi pa mo subsublaan na. Matay ka siyempre suda. Paano pinagpunpunas ng araw itong talamisaan? Basta nalaban, mabalay na. Pasukatam kini man ang... May kanti downy. Adya lang ngayon titabatim nga pasarabon. We are not looking for expensive, di ba? Expensive Towel. gifts. Kita'y towel nga babasit. Tamati mabaling kini dyan, Mark. Iti panyo. Masapol na ka. Dati kasla. No, aji panyo gamin pagpunas kilangot ko na basan ton puspusek ton. Madari puspus. Iso nga iti kalikagom na po nga pagpunas na in his everyday life. Potholder. Kasla potholder kapos kol apo nga bimpo. Kung nagsaya amunday ka. Danag-test ito ay. Anak ko na na. Good afternoon, Karo. Warakas kamanjay. Al-aliti. Sagot ko anak ko nga nag-birthday di September 2. Wow. Si may ka-28 nga managkasangay. Nagro na kini Mama Mary. Kano na birthday na tata. Ngal daw, nagro na kanasawak nga. Di na maliwain. Tagdingdingag kanyayo, idol. Na kayo, kurang ti Domingo na. Di na kayo manggag. Iso ni Fred Bermudez. Apay ngay awan kayo di Domingo na sakit tay ulok. Nagbirok station. Ngam tata nagpigsa. It's me, Norma Bermudez di Cebu, San Isidro. Nagpigsa tatan. kapsat. Igalo yun, gitara radyo yun, tatalaga nga. Ora niya pangipis-pis tuwan tatan. Idigat ay kam extension ti antena na. Wen, tako na dito, dagi technical department ti IFM, nakaturong ka na di siya na madre. Ado kanungam kano ti listener ta DJ nga dagitay at DJ Forest mismo. Dagitay Baboy Ramo. Ang atataw dagni kanya ta di. Ngam tatan enrirot dan. Ayan. Dagi niya sunggo. Sunggo mo. Ano pa dagi ko ya wild animals. Hindi ka mua ka. Dagi biklat. Biklat dagitay Philippine Eagle. Eagle. Dagi niya pa tarsier. Tawan ito Ayawan niya. Tarsier can be found only in Bohol. Si Kaki Idingay, di ba mo? Sa bali lang, legit tarsier nga gayim mo. Nga taga Rojas. Talnaga. Ay, sa taga Kakwayang gayam, di jay gayim mo nga tarsier. Okay. Dagiti al-aliti, kung naman lang inan. Nuwada kaguram in post mon sa inaganampay. Hindi ka nagpanunot ta pamilyam ay mababain unay. Dakes asa sa umakibinbin na to sa iparayag mo pa irutam kumanta tornilyum analukay. Nalaos ka man ang tantanangin kung matigtig-tignay. Kasaritam latan tay taong nakaguro-guram unay. Tano dita Facebook, social media ti pangiyep kasam adot makisaw-saw sa kayandat kinabalam. Ay kababain, Mangibabain day tanga ugaling pati puntot mo. kinilakay mo Dimpaya pulos maidulin pati pautang mo. Tagagayan mo Dinlakit maurayan al-alitika mangirurumen. Tarsier. May pag-oras yung mga idol, pakikablaman minsan ko nga Richard Santos dito sa San Andres, Kapatuan. Sang-sangkot na anapan, nagtabukol. Uli maunalpas ko na itan. Ay. Talaga nga sa bali, tika pabalin mo. Kaya mo di pa ulit-ulit nga talaga. Tiro. Nagadot kaguram kaslauram nga agram-ramaram. Taag-recruit kapay iti kaduam mangikuspil iti padam. Al-aliti kado tinasken pakakumikumam makasinga kaagtalnakan abak-bakatan. No adda al-alitit Facebook ay i-unfriend yun ading. No dilata agsardeng i-block munday tat kasaya atanen. Tanuin kay pansinan ni Karkarunat aging lalaing no negatibot comment mo al-aliti kameten. Ay kababain, Mangibabain day tanga ugaling pati pungtot mo. nilakay mo Di paya pulos maidulin pati pautang mo. Kagagayan mo Dilakit maurayan al-alitika mangirurumen. Ay kababain, Mangibabain day
Itang ugaling pati puntot mo Kinilakay mo Di paya pulos maiduling pati pautang mo Agagayin mo Di lakit maurayan al-alitika mangirurumen Dati epekto na po no, medyo exhausted dati pagayam yung Manong John lalo no adatagitay makitkitak nga hanga nasaya at akong tattao dito Facebook ay talaga nga mairamidan iti kanta so nga dita kaadwa na po nga sunata mi kat paikay iniigan na iti real life so ay kat no kung ba aramidin tayo jay sa balimot iti that is how we write songs sa pono niya dadya mapaspasa magteglawlaw ay kaya isuti may surat. So nga tanggal aliti ay siyempre adaman iti kay papanangan. Kato na Kuya John, request command. This is Seaweed. It's me, Jack from Namnama. And just greet my family. Sa Tabuk City of Kalinga from Shanadel Aris Daleg. And of course, adding Sonia Santiago is watching sa Jaya, Italy. Magandang hapon mga kuya, pakibati nyo kami dito sa Estrella San Guillermo, lalo na sa family Helardo at ganoon na din sa Sikam family sa Tiague. Pakikanta nga po yung Beautiful in White. It's me, Princess Jamaica ng Estrella San Guillermo. Das is Seaweed manan. Yalay ko kalakay ko nga kaindayon. It's me, Ruby Bostuba. Okay nga Rod, kapot na may ka 45 ang request yun. Das is Seaweed and we will give you now Sis Seaweed. Ayun, kaya mo na. May nakita. Manyo sa tuon si
sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, lulumawa at borboron ko. Sumurat noog gumanyo, tasakon din ang paa mo. Sisiwit ko, sisiwit ko, lulumawa at borboron ko. Sumurag noog gumanyo, tasakon din ang paa mo. Okay, di oras ka pa ngayam kat 1:21 ti malam.